Even DJ here, welcome back to another video. Yan ang sipag natin ngayon. Kailan kaya tatagal? Laway ko na. Mag-makeup tayo ngayon at nandito ako ngayon sa room. Thank you very much for my best friend Sarah Bells, yung kasama ko na nakaraan sa video. Yan. Thank you so much, Best, for giving me this kasi yung mga backdrop ko, guys, kung natandaan nyo, ang dami kong backdrop before pero naiwan ko siya lahat sa Manila. Ayun lang, mag-makeup tayo ngayon. Gusto kong mag-makeup ng metallic blue kasi gusto kong i-aura yung bago kong hair, bagong rebond kasi si Marcy. So ayun, mag-makeup na tayo. Ang dami nating sat-sat. So wala naman mag-makeup. Masama ka ba yun? Hindi naman masama yun, diba? Ang full face natin, full face, hindi full face, I mean, ang gagamitin natin mamaya sa ating mga mata na dapat super pak na pak yung pagka-blue ay ang ating detail metallic. Ayan. Nalaban natin yung mamaya. So, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa, Mag-ano na tayo agad, mag-primer. Shake. So, wala naman tayo ibang primer, so, isa lang yung primer natin. Oh, ang ganda na agad. Di ba sabi ko sa inyo, powerful tong primer na to ng detail. Talagang pak na pak siya kaagad. Kapag nailagay nyo sa face, parang effect na siya kaagad, mga mamsi. Okay. Oh, di ba parang ano nangyari? Ayan. Pak! Sa laula. Sobra naman. Pinta ako sa laula mag-makeup. So, ang siya. Okay, yun na. Kuha na tayo na aring foundation. Okay. Ano ba yung pinakamadumi dito? Pinakamadumi. Yan sa comment section natin sa YouTube Studio. Okay. Mga nagpapa-shoutout si Moss. Ito mga ano lang to yung mga recent na nag-comment. Mosaiden Vlog. ETZJL. Ay, may nagpapa-shoutout sa Instagram. Nag-comment siya sa akin kanina. Shoutout natin siya. Siya ay si... Wait lang. ETZ. Oh, siya nga yan. ETZJL. Hello! Maka-hellowin no, kala mo close. Nash Ramos. Aki's Road. Kevin On Screen. Florentino Jose. Jocelyn Fabunan. Kayla Suzanne. Vals Tagala, Kuya JG, Bonsai Vlog. Yun lang muna. Sobra naman. Thank you so much sa mga nagpapa-shoutout dyan. At sana masarap ang ulam mo. And so, make sure nyo lang lagi na pag nagko-concealer kayo is malalagyan nyo yung mga gusto nyong matakpan ng mga surface ng inyong mukha. Ganda, diba? Wow! Alam mo talaga may nagbabago. Okay. Dahil dyan, magkikilay na tayo. Medyo na mabalik na yung alaala ko kung paano ba talaga mag-makeup. Kasi nung nakaraan, nadilimutan ko na mga Marcy. Excuse me. Makeup, kilay, Fashion 21 na brow to the Dut Bumblebee, tsaka yung LA girl natin na favorite natin. Or is wala naman tayong choice. Kundi feel ko lang yung mga parang wala masyadong yung parang may space. Kasi di ba kailangan yung sa relasyon? Charot? Sobra naman. Mukha na tayong suso. Okay, after natin magkilay, maglagay na tayo ng concealer sa ating mga mata.
Dito na tayo guys, lalaban ng malala. Kasi di ba sabi ko sa inyo, I wanna be one of the greatest makeup artists in the world that no one could ever. Char! Yung gagamitin natin sa pangmata natin kasi nga gusto ko ng pack na pack. So gagamit lang tayo siguro ng itong blue na to. Gagamit tayo ng daliri lang. And then, haluan lang natin siya ng... Ewan ko, bahala. So, maglalaro lang tayo ngayong gabi. Ayan, so kuha na tayo nitong blue na to. Naku, kinakabahan ako dito sa gagawin ko. Pero ilalaban natin siya. At manalig tayong magandang kakalabasan. Ayan, so medyo... Hindi ko alam kung ano mangyayari sa atin. Laban lang. Ayan, kitang-kita na siya, Marze. Wow! Pak. And then, maglalagay tayo ng konting drama para lumitaw siya. So, kuha tayo ng medyo white-ish na tududut sa ating Tari Beauty. Kuha natin itong pinaka-silverish. Gamit tayo ng tilit. Sobra naman. Now, kukuha na tayo ngayon ng false eyelashes. Okay na yun. Ngayon mag-ano na tayo nose line. Pack na nose line. Ano ka dyan? Ay! Meron, Marcy. Oo. Sino ka ba dyan? Sobra naman. Sobra naman. And now, we are going to get our lipstick. Gamitin natin ang Prisma Lip Glaze. Di pa sarado. Ganyan lang tayo kasi gusto natin kuminang. Ayan. Oh. Sino ka dyan? Ayun lang, and we're done with this makeup look. And ngayon na gagawin na nga natin, guys, ang wiglet natin. Kukunin na natin. So yun lang guys, this is the final look of our makeup tutorial na bluish to the Bumblebee. So hindi ko alam kung maganda ba siya.
nakakapagod umaura-aura kasi ang hirap humanap ng magandang posing. Ayan, thank you very much again everyone for watching this video and I hope you guys like it. Don't forget to subscribe to my channel and hit the bell button para man-notified ka sa aking mga bagong upload na videos. And don't forget to follow me to all my social media accounts, ravendg on Twitter, raven.dg on Instagram, and ravendg vlogs on Twitter. So thank you very much again for watching this video, and as I always say, don't just dream, make it happen. See you on my next video, guys. Bye!